Ang nakaraan ng God of Blackfield ay pilit nilang kinukumbinsi ang bida nila Taijin at Boy Labo na sumama sa kanila, at bago napapayag ang bayot nating bida ay mahabang usapan ang nagaganap. At dahil hindi papayag na hindi kasama ang kanyang BFF kaya ay sinama na nila ito. At nang nalaman naman ito ni Dero ay tila masaya pa ito at excited sa mga magaganap. At sa huli ay tumawag ang ambasador sa bida na kung saan sila magkikita at kung anong oras at doon na naman magaganap ang pagkikita nila sa Namson Hotel na tila pinakamalas na hotel pag napupunta ang bida doon. Magsisimula ang ating recap ng natapos na ang bida sa pag-uusap nila sa ambasador. Para sa bida ay maganda ito na dapat ay mas maaga siyang dumating sa hotel. Agad na ginamit ang card na binigay sa kanya ni Boy Labo. Na dapat ay masabi niya agad ito kay Boy Labo, at sa pag-aakala ng bida ay may marami pa oras na libre, ngunit ito ay mas lalong naging komplikado. Agad na sinabi ng bida kay Boy Labo na ang pinag-usapan nila sa ambasador tungkol sa oras at lugar kung saan sila magkikita. Na tinanong sa kabilang linya ni Boy Labo kung sa alas stress ba sa ngayong araw ba, na ito ay hindi inaasahan ni Boy Labo, at hindi rin naman niya sinabi na masama ito. At tinanong ni Boy Labo ang bida na kung pwede ba itong dumaan sa kanya kahit saglit lang dahil may kaunti oras pa naman sila. Mas naisip ni Boy Labo na sunduin na lang ang bida na tinanong ito kung saan banda ang bida. Dahil sa may sasabihin ito sa bida at kanyang itong etatour sa bago nilang opisina habang naroon sila. Dumating na nga si Boy Labo, at kalaunan ay dumating na sila sa isang gusali. Napinaliwanag ni Boy Labo na ang namyong commercial company ang nakarehistro, pero ito ay takip lang para sa NIS Gangnam branch. At nakapasok na sila sa opisina at maraming mga tauhan ng BC sa loob. Agad ng pagdating nila ay sinabi ni Boy Labo na ang mga bagay na ipinaliwanag ni Boy Labo sa kanya kanina ay naaprubahan na, mula sa puntong ito, ang bida ay itinuturing na espesyal na ahente ng NIS, kung ang bida ay isasagawa ng mga gawain sa loob o labas ng bansa, lahat ng ahensya sa Korea ay makikipagtulungan sa kanya ang kopuna ni Boy Labo sa NIS ang tutulong sa kanya sa pagpupulong niya kay Ran Ork ngayon, kung kailangan pa ng anuman, maaari rin kaming magbigay ng tulong. Bago pa humaba ang salita ni Boy Labo ay pinatitigil ito ng bida dahil sa palagay ng bida, hindi na kailangan, at baka ikabahala ito ng mga taong tulad ni Ran Ork, at hayaan na siya ang pumunta mag-isa ngayong pagkakataon. Napaliwanag naman ni Boy Labo na walang dapat dumalo kung walang mangyayari, syempre, dagdag pa niya ang kanilang mga ahente ay magtatrabaho ng mahigpit na nasa anino. Hindi na kailangang mag-alala ang bida tungkol kay Ran Ork. Siya ay isang bihasang politiko na nakakaranas ng halos lahat. Hindi niya ito masasabi na nakakairita. Malamang na ituring niya ito bilang isang kinakailangang proseso. At wala namang masabi ang bayot nating bida kundi ay nakinig lang ito kay Boy Labo. At dagdag pa sa sinabi ni Boy Labo na ang pangakong legal na imunidad ay magiging bisa agad. Makipag-ugnayan ka agad sa akin kung mangyari ang sitwasyon tulad ng sa Gangnam Police Station, gagawin namin ang kanilang makakaya upang agarang solusyonan ito. At ito naman ay pinahahalagahan ng bida dahil sa kanyang pagtulong sa kanya sa iba't ibang klaseng paraan. Napaliwanag ni Boy Labo na may tatlong kaso ng mga shootout na natukoy pagkatapos ng pag-aresto ni Charlan. Sa paraang gumagana ang espionahing, sigurado si Boy Labo na mas maraming pagtatalo sa pisikal kaysa sa anumang naitala ng mga talaan, may anim na buwan na lamang bago ang opisyal na pahayag ng proyektong unicorn na kinakabahan ang buong mundo. Kailangan nating maging bahagi ng proyektong ito sa loob ng panahong yun, at ang ating bida na si Kang Chan ang maghahanda ng daan para sa pambansang pangyayaring ito mag-isa. Ang suporta mula sa kanila ay wala pa sa kalahati. At tinanong ng bida si Boy Labo kung ano naman ang kanilang opinyon dito. Naibig sabihin ng bida na nagtatanong ang bida para sa kanyang personal na opinyon, kung inaasahan ba talagang ni Boy Labo na mapapaniwala niya si Ran Ort sa pamamagitan lamang sa kanya. At napaisip si Boy Labo at nakikinig lang ito. At sinabi pa ng bida kay Boy Labo na maging totoo sila, na alam naman nila na si Ran Ort ay maaaring tanggihan sila o magbigay ng ibang alok kung tama ba tanong ng bida kay Boy Labo. At tama naman daw ang bida sabi ni Boy Labo, at alam naman nila na hindi kayang lutesin ng bida ang lahat mag-isa, hindi lamang ito hindi praktikal, kundi masyadong mabigat na pasanin para sa isang tao, gayon paman, mariing naniniwala sila Boy Labo na magiging kakayahang gampanan ng bida ang papel ng Joker sa laro ng baraha na ito. At napatanong ang bida kung ano ibig sabihin niya sa pagiging Joker nito. Napaliwanag ni Boy Labo na ang Joker ay ang isang card ay hindi gaanong may halaga kapag ikaw ay naglalaro ng baraha, ngunit isang malakas na kamay ay maaaring malikha kapag ito ay pinagsama-sama sa iba pang mga card, iyan ang uri ng papel na inaasahan namin na gagampanan mo. At napabuntong hininga ang bida na sinabi niya na ito'y nagpapabigay ng kaginahawaan ng bida dahil sa narinig nito. Na sinabi pa ni Boy Labo sa bida na sigurado si Boy Labo na magagawa niya ng mabuti ang trabaho. At dumating na nga ang oras sa Namsan Hotel kung saan ang sumpang hotel ng bida na palagi siyang nasasangkot sa gulo sa tuwing papasok siya dito. Gaya ng sinabi ng bida at naging maaga ito kaysa sa oras na pinagkasunduan ng ambasador. Habang nakaupo ang bida natin ay nasabi niya sa kanyang isipan na magiging nakakailang sa kanya pag gaya kay Ju Cholbam ang lumapit sa kanya at kakausapin siya. At sa palagay naman ng bida na hindi naman siya mapapansin since nasa sulok ito. May dalawang lalaki naglalakad habang umiinom ang bida. At hindi maunawaan ng biglang may hindi magandang naramdaman ang bida sa dalawang lalaki naglalakad patungo sa kanya. Na malalim niyang inisip ay hindi niya pwedeng isang walang bahala ang kanyang masamang kutub dahil sa maraming pagkakataon ng buhay at kamatayan, madalas na magkakaroon ka ng isang uri ng kapangyarihang psychic. Ang kakayahan na makakilala sa iyong mga kauri, Gaya ng mga taong may karanasan sa pagpatay ng iba, iyan ang kapangyarihang psychic na tinutukoy ng bida, kung tatanungin ang bida na ipaliwanag ito sa pamamagitan ng pangagham, hindi ito magagawa ng sinuman, ito'y isang bagay na alam mo o hindi, iyan ang dahilan kung bakit tinatawag ko itong psychic, at yung dalawang taong bagong dumating, sila ay nagpapaalaala sa akin sa aking nakaraan. Dahil sa masamang kutob ng bida ay agad niyang pinadalhan ng mensahe si Boy Labo kung nagpadala ba ito ng mga tauhan. At wala namang pinadala si Boy Labo sa sagot nito, dahil ayon pa kay Boy Labo ay ayaw niyang magkaroon ng anumang hindi kinakailangang hidwaan kay Ran Or, kaya't sila ay nasa labas at nakaantabay. At dahil doon ay tama ang kutob ng bida sa dalawang tao na ito, sa mga galaw palang nila alam na ng bida na may hindi sila gagawing maganda. Kaya ay sinabihan na lang niya si Boy Labo na babalikan lang niya ito mamaya. Agad na tumayo ang bida dahil masama talaga ang kutob niya sa dalawang tao na yon. At marami nang pumapasok sa isip ng bida na baka ang dalawang yon ay agents ni Ran Or, pero hindi niya maaring isa walang bahala ang posibilidad na sila ay mga mamamatay tao na ipadala ng mga taong tutol sa pagtatayo ng railroad sa Korea at kumuha ng cellphone ng bida na dapat ay agad na maabisuhan niya ang ambasador tungkol dito bago siya gumawa ng anumang iba pa, at double ingat ang bida dahil baka ay may mga nakalagay na wiretap sa lugar, kaya mas minabuti ng bida na i-text e na lang ito. At napagtanto na ng bida na dapat ay agaran niyang maabisuhan ang ambasador agad, kahit na may kaunting panganib. Sa halip ay kanyang e-text ang ambasador ay kanya na lang itong tinawagan, Kalmado lang niyang pinakinggan ang sinabi ng ambasador sa kanya. Na sinabi ng ambasador sa bida na tatawag na sana siya, dumating siya sa basement, sinabi pa ng ambasador hindi maganda ang kanyang signal dahil nasa elevator siya, at may nabanggit siyang nalabimpito at kita kids, hanggang sa tuluyan ang naputol ang tawag. At napatanong ang bida sa kanyang isipan kung mayroon bang umaakyat na elevator mula sa basement floor. Mabilis na tumakbo ang bida dahil hindi talaga maganda ang kutob niya rito. At kailangan niyang ma-check ito mismo, nang pagdating niya dito ay wala man lang siyang nakitang tao. Kaya ay tinignan niya ang elevator kung gumagalaw ba ito. At hindi naman ito gumagalaw, kaya ay naisip ng bida na kung sa hagdanan ba sila dumaan, pero mas naiisip niya na mas mababa ang tsansa para doon. Nang biglang mayroon siyang naalala biglang... Nadali-dali siyang tumakbo ulit. Naalala niya ang freight elevator. Ang elevator na ito, guys, ay hindi ginagamit ng mga tao. Mas ginagamit ito 'pag may mga kinakarga na may gamit na mabibigat. Kaya naiisip ng bida na baka 'yun ang ginamit ng dalawang tao. At ito ay naaalala ng bida dahil isang araw ay nagamit nila ito noong na-injured si Smithhen at mabilis itong tinungo ng bida. Agad na pinindot ng bida ang buto ng elevator, at bumungad nga ang dalawa sa harap ng bida, basi sa reaksyon sa nakita ng bida sa dalawa, tiyak ang bida na kilala siya ng mga ito, kaya agad na sinunggaban ng bida ang dalawa sa loob ng elevator dahil alam ng bida na may dala silang mga baril. At hindi inaasahan ng bida na dalawa silang may dalang baril. Kaya ay sinikap ng bida na hindi agad nila mabunot ang dalang hawak na baril ng dalawa. Isang may dalang baril na gawang nahawakan at nagawang niyang madisarmahan at nabitawan ng kalaban ng kanyang baril. Habang pasugod ang bida isang nakatutok na baril naman ang nakaabang sa kanya. Bago pa makaputok ang baril kalkulado na ng bida ang tamang tsyempo kung kailan puputok ang isang baril. Na mabilis niyang nayuko ang ulo sa sobrang bilis ay parang natamaan siya ngunit isang after images lang ito. At dahil wala ng baril ang isa, Agad na pinagtuunan ng bida ang may baril. Na agad na nahawakan niya ito sa pangalawang putok ng lalaki. At dahilan na naka ang bida sa panga ng lalaki. Hindi ito natamba ng bida dahil malakas din ang nakasagupa ng bida ngayon. Nakagawa ito ng swing sa kamay at naiwasan naman ng bida ito. Tumaas na ang tensyon sa loob ng elevator, at nakikipagbuno na ang bida sa dalawang at magagaling na asasin. Kahit magaling ang dalawa mahirap pa rin sa isang kalaban na may baril sa ganito kalapit na distansya. Sa tagal na nating pagsubaybay sa bida ang close combat ang pinakamagaling ng bida. Kaya kahit na anong pilit na laban nila sa bida siguradong mahihirapan sila ng sobra. Makikita natin ang tibay ng kalaban ng bida dahil hindi agad ito napatumba ng bida natin. Kung normal na gangster lang itong kalaban ng bida siguradong kanina pa itutulog. Bawat pagkalabit ng gatilyo ng isa ay inaabangan ito ng bida na para agad na maiwasan niya ang bawat putok nito, at magagawa lang ito kung ikaw ay bihasang sundalo at marami ng karanasan sa labanan ng mga barilan, na gaya ng ating bida na lalaman niya kung kailan ito puputok kaya nagagawa niya ito ng paraan para hindi siya matamaan, patuloy ang pakikipagbuno ang bida. At makikita natin sa mukha ng bida na nahihirapan siya, na sa isip niya na ang mga nakalaban niya ngayon ay bihasang mga killers sila. Habang sa pagpapatuloy ng laban natatamaan na din ang bida. At mabuti na lang sa puspusang pagsasanay ng kanyang katawan ay hindi agad siya nawawala ng hininga. Dahil mabilis pa naman niyang naiiwasan ang mga pagataki ng dalawa. Kaya ay minabuti ng bida na nakatago siya sa isa na may baril. At nagtagal na ang laban nila ng ilang minuto, naisip na ng bida na tila ang laban na ito ay hindi naging pabor sa kanya at napatanong siya sa kanyang sarili kung masyado bang padalos-dalos ang kanyang ginawang pagkilos ng mag-isa. Buti ay nagbukas ang pinto ng elevator at nagkagulatan ang bawat panig. Ang dumating ay mga tauhan ng ambasador dahil kinilala nila ang bida. At napaisip ang bida kung bakit sila nandoon kung may nakatapba sa kanya na mga security cameras. Na ang lokasyon ng bida ay hindi basta-basta malalaman ng sinuman lalo na kung hindi ka empleyado sa gusaling ito dahil limitado lang ang nakakaalam ng kinalalagyan niya, kaya ay malaki ang pagtataka ng bida. Naagad silang dalawang tumulong sa bida, malaki ang kapanatagan sa isipan ng bida dahil may dumating na mga French security team, Naagad naman nilang na-realized ang sitwasyon ng bida. At para sa bida na isa na lang ang aalahanan niyang kalaban at ito na lang may dalang baril. Madali na lang sa kanya ma-desarmahan ito, dahil wala na siyang iba pang iintindihin pa at nang nagawa na ng bida na natanggalan na ng sandata at pumabor na sa bida ang sitwasyon. At sa napansin ng bida ay hindi man lang sila nagpapakita ng anumang palatandaan ng pagkasaktan. At hindi makikita sa mga mukha ang pagkabahala kahit na mas marami na ang bilang ng bida kaysa sa kanila. At doon ay humanga ang bida sa kanila kahit ay sila ay tagilid na sa sitwasyon ngayon. Sa pagpatuloy ng laban ay mabilis na nakapasok ang uppercut ng bida sa panga at sinundan agad ito ng mabibilis na suntok, at isang uppercut na naman at sulido itong kumunekta sa kalaban ng bida. Hindi pa rin ito natomba, subalit pagtingin niya sa bida. Ay mabilis na umabanti ang bida dahil nasinundan pa ito ng headbutt sa mukha nito. Pilit pa sana niyang tumayo, subalit hindi na napigilan ang dugo sa ilong nito dahilan na malakas na umagas at tuluyan na nawalan na ng malay. Masayang inisip ng bida na iisa na lang ang natitirang kalaban. Subalit ng pagtingin niya nito ay hindi kinaya ng dalawa ang isang asasin. Napamura ang bida dahil hindi man lang nakaya ang dalawa sa nag-iisang asasin. At silang dalawa na ang nakikipagbuno at matindi ang kanilang palitan ng suntok. Habang ang nakalaban ng asasin kanina ay muntik pang mabawian ng buhay. Sa pagpatuloy ng laban ay matindi talaga ang mga ito dahil nakakasabay sila sa ating bida. At nagawa niyang makipagsabayan ng matinding suntok. Dahilan na napaatras ang dalawa at nagbigay ng distansya at kumuha ng paghinga. At napansin ng isa ang isang baril na agad na kinuha ito. Medyo uli na ang bida sa pag-abot ng baril nang malapit ng mahawakan niya ito. Pinaanan ng bida dahil hindi abot na ng kanyang kamay dahilan na napigilan pa niya ang pagdampot ng baril ng kalaban. At kasabay na malakas na tuhod sa muka, at nakuha ng bida ang baril at nakita niya ito, na agad naman pinaputok ng bida na hindi man lang nagdadalawang isip. Nasa isip ng bida ay muntik na yun, kaya ay sinabihan ng bida ang dalawa na hindi pa patay ang isa at dapat na etali nila ito. Nang pagkasuri nila, sinabi ng isa ay patay na ito. At nagulat ang bida na sinabi niya na hindi naman niya tinuluyan ito. Nang nakita ng bida na bumula ang bibig nito, ay napagtanto ng bida na nilaso ng sarili niya. At may narinig na ang bida sa mga kwento tungkol sa mga piling especially iya na nagpapakamatay sa pamamagitan ng laso na nasa ampules upang maiwasan ang pagtorture at mapanatili ang seguridad kapag nabigo ang kanilang espionage, ngunit hindi inaasahan ng bida na talagang gagawin nila ito ng kanilang sarili. At nang pagkatapos noon ay agad na nagtanong ang BIDA kung saan ang ambasador. Na sinabi naman niya na ito ay nasa room 17 o 1. Agad na ni-report ng BIDA kay Boy Labo na may dalawang hitmen ang napatay sa freight elevator, tiyakin ng mga rutang hindi tayo makikita ng mga normal na bisita, at ipadala ang isang team na maaaring mag-alaga sa kanila ng mabilis. At nakuha naman daw ito ni Boy Labo at kasabay na kinumusta ni Boy Labo ang lagay ng ating BIDA na sinabi naman ng bida na okay lang siya kahit nahihirapan siya pero okay lang naman ang lagay niya. At naging panatag si Boy Labo nang nalaman nito na okay lang ang kanyang lagay, at magpapadala naman agad si Boy Labo ng tauhan, at ipaubaya na ng bida ang paglilinis nito, na dapat na niyang puntahan kaagad si Ambassador. At ito naman daw ay gagawin ng bida sagot nito sa kanya. Natapos na ang lahat ay pumunta na ang bida kung saan ang ambasador at marami ang nakabantay nito sa labas. At dumating na nga siya sa room 17 o isa, nang pagpasok ni Kang Chan sa loob ay nakita niya ang ambasador na nakaupo at hinihintay na siya. At nang pagkaupo ng bida agad na sinabi ng ambasador na may narinig siya ng pag-akyat niya dito ay may nangyari. At dahil doon ay nagpasalamat naman ang ambasador. Sa pangyayaring nangyari yun buti na lang daw ay naging maswerte ang bida. Sinabihan ng bida ang ambasador na may mahalaga itong sasabihin. Hindi agad tumugon ang ambasador at pinagmamasdan lang ng bida ang ginagawa nito. Na sinabi ng ambasador sa kanya na magpatuloy na ito. Agad na sinabi ng bida na inutusan siya ng NIS na gawin ng pabor at iniwan sa kanila ang paglilinis habang paakyat rito. At ito naman ay nakuha ng ambassador kung ano ang ibig sabihin, kaya ay tinanong ng ambassador kung ito ba ay tungkol sa Rye Road. At pinaliwanag ng bida na ang tawag nila dito ay ang Unicorn Project, hiningi nila na ikaw ay maging katuwang sa proyekto. At ito ay nakuha naman ng ambassador, pero sinabi ng ambassador na bago sila magpatuloy ay may mga katanungan muna ito sa kanya at naging seryosong mukha ng ambasador na tinanong na saan mo nakuha ang kasanayan sa pakikipaglaban laban sa dalawang pinakamahusay na ahente ng kalabang bansa. At malaki ang pagtataka sa isipan ng bida bakit biglang ito ang tinatanong ng ambasador sa kanya, at hindi maunawaan ng bida kung ano talaga ang pinupunto ng ambasador sa kanya. Nadagdag pa sa sinabi ng ambasador na dalawang sa kanilang mga ahente ay hindi nakayanan kahit isa sa kanila, pero ikaw ay pinatumba pareho. At napatanong ang bida sa kanyang isipan kung pinapanood niya ba lahat. Dahil hindi agad nakasagot ang bida ay sinabi ng ambasador na paano kung baguhin ko ang tanong, na sinabi na paano mo nalaman na ang dalawang ahente ay target sa akin, dahil sa tanong na ito ay naliwanagan ng bida kung ano ang ibig sabihin ng ambasador at gustong malaman ito sa kanya, at sa isip ng bida ay pinaghihinalaan siya ng ambasador. At dahil doon ay naging tensyon ang pag-uusap ng dalawa sa silid. At napalunok ng laway ang ating bida dahil sa sitwasyon niya ngayon. Kaya ay sinabihan siya ng ambasador na magpatuloy lang ito. Na ang paliwanag lang ng bida ay naniniwala ang bida na ang lahat ay may kanikanyang espesyal na talento, at gusto ng bida sanang isipin ng ambasador na may talento ang bida sa pakikipaglaban at sa pranses, yun lang ang naging paliwanag nito. Tungkol naman sa insidente na nangyari kanina lang, ay paliwanag ng bida ay naging swertihan lang siya, na habang siya ay nakaupo lang sa lobby at bigla lang niyang napansin ang mga ito. At hindi naman umimik ang ambasador at patuloy lang siyang nakikinig sa bida. Sa pagpapatuloy ng bida ay sinabi niya na, ito ay totoo, maniwala ka man o hindi, kung gusto kong magpaliwanag, mas maayos sana kung gusto kong magsinungaling, yun lang ang masasabi ko. Balak ko sanang humingi ng tulong dahil sinabi nila sa akin na ang Riles ay magiging malaking tulong sa ating bansa, pero na-realize ko na hindi talaga bagay sa akin ang ganitong mga gawain. Aalis na ako ngayon. Nais ko ang pinakamabuti sa iyo. Hindi ko sinasabi ito ng basta-basta lang, ingat ka. Ang bayot na bida natin guys may pa out pang nalalaman para ibigin. Bago makalabas ang bayot ay tinawag siya ng ambasador. Nahumingi ng tawad ang ambasador dahil sa nagalit ito sa kanya, na gusto lang ng ambasador na malaman lang ang mas higit pa. At sigurado naman ang bida na ito ay kanyang inaasahan, at sa isip ng bida na kung may napalampas ba siyang mga bagay-bagay, at ngayon yan ang kanyang problema. Kasabay na pag-swing ng head ng bida pa turn around. Iba talaga bida natin feeling ang haba ng hair. Kaya ay nakikiusap na ang ambasador na wag na muna itong lumabas at papatapusin na muna siyang magsalita. Na sinabi ng ambasador na, iaalok kita bilang aming pribadong linya sa Korea. Mayroon kaming mga pribadong linya para sa bawat bansa, at tinatawag namin silang mga kaibigan. At hindi nakapagsalita ang bida at tahimik niyang tinignan ng ambasador. At sa mukha ng bida ay hindi ko sila maunawaan. Nang biglang hinawakan na ng kamay ng ambasador ang kamay nito. Akala ko ano na ang makikita natin sa dalawa subalit nagkamali lang kayo. Dahil ay nakikipagkamay lang ang ambasador sa bida natin, dumikasin ang isip ninyo. Nasinabi ng ambasador na kung gusto ba ng bida na maging kaibigan ni Ran Ork? Sa ibig sabihin ng ambasador na bilang siya hindi bilang ambasador, ibig bang sabihin lang nito iba ang ugali niya bilang si Ran Ork? Napaisip pang bayot natin at naiinis ito sa mga ugali ng pranses dahil palagi ang mga ito ay may sinasabing nakakahiya o nakakabuisit na mga linya katulad nito paminsan-minsan. At nagulat ang bida dahil sa sinabi ng ambasador sa kanya na pakiusap nito, Nahayaan mong magbigay ako sa iyo ng regalo upang ipagdiwang ang ating pagkakaibigan, ito ay ang pagtatayo ng riles sa Korea. Bagamat sabi ng ambasador na ito ay hindi pa ito naaprubahan, kaya yun ang dapat matandaan ng bida na sinabi ng bida na wala siyang maibibigay na kapalit nito. Nabukas kamay na sinabi ng ambasador na hindi mo ba iniligtas ang buhay ko ngayon at maraming beses noon, kukunin ko yan bilang iyong regalo. Nasa huling bigkas na salita ng ambasador, na aking kaibigan. At kasabay yakap sa bayot nating bida, ang bayot naman ay nabigla at hindi na nakaiwas na inisip na parang medyo overkill, ang una, si Michelle, tapos ngayon, si Ran Ork, at nainis na lang siya sa ganap dahil ang vibes ng mga French ay ganito. At natigil lang ang mga yakapan ng mga ito dahil inabisuhan sila ng tao sa kabilang pinto na ang pagkain ay nakahanda na. Kaya ay kumain na muna ang dalawa, na habang masayang kumakain sila ay sinabi ng ambasador na gusto niyang maranasan ng isang kuryanong pista kung magkakaroon lang siya ng oras balang araw. Pwede naman ito sabi ng bida na kung gusto naman ng ambasador, maaari naman niya itong subukan ngayon, napaliwanag ng bida na dahil ang hotel na ito ay may Korean restaurant. At ito ay hindi naman magagawa ng ambassador sa ngayon dahil sa ikapa niya na may kaibigan siya ngayon na kailangan niyang i-host. Pero masaya naman ang ambassador kung kanyang itong iimbitahan sa isang magandang koreanong restaurant sa hinaharap. At tiyak naman daw ito sagot pa ng bida, at tinanong ng ambassador ang bida ano ang ginagawa nito araw-araw sa buhay, Kapag hindi siya lumalaban sa mga terorista o nagpapatakbo ng isang entertainment agency, ano ang mga ginagawa nito? At ang ginagawa lang naman daw ng bida ay ang pag-exercise at ito ang paraan niya para ma-relax at masaya siyang ginagawa ito. At para sa ambasador ay ito ay simpleng gawain lamang, at hindi rin naman siya nagugulat, dahil ang pag-maintain ng katawan ay hindi rin naman madaling gawain. At tinanong naman ng bida kung ano naman ang ginagawa niya. At mahilig din naman daw ang ambasador na pisikala na aktibidad. At dati ay nagustuhan nito ang golf, na tinanong ng bida bakit dati lang. Oo, noon, sagot ng ambasador na paliwanag niya na gusto niya ang golf, pero simula nang siya ay lubusang maimpluwensyahan ng politika sa sentro, hindi na siya nakakapunta sa golf course. Na kung ang dahilan ba nito ay malalagay sa panganibang buhay dahil sa mga mamamatay tao na tanong ng bida sa kanya. At tama naman daw ang bida sagot ng ambasador sa kanya. At kung ito ay iisipin naman ng bida na kung nasa isang malawak siya ng golf course siguradong madali lang siyang mapatay ng mga asasin. At kahit ito ang landas na pinili ng ambasador subalit ito ay napalampas lang ito. At pinakita ang pangarap ng ambassador na makapag-golfman lang ito kahit minsan sa buhay niya. At sa palagay ng ambasador ay tanging sa pangarap lang ito matutupad. At sa isip ng bida ay gusto talaga ng ambasador ang golf. Pagkatapos ng nangyari ngayon, tingin ng ambasador ay maganda kung taasan nila ang seguridad sa Korea. Dapat ipatupad ito sa Yuba Cup, magiging mabuting ideya na si Yuba Cup ang maging pangunahing responsable sa seguridad ngunit si Monster Kang ang maging nominado, mahalaga na ilihis ang atensyon ng ibang mga bansa sa Yuba Cup, ang pagiging kilala ni Kim Tae Jin sa industriyang iyon ay tiyak na makatutulong. At sumagot naman ang bida na ito ay naiintindihan niya. At naalarma bigla ang bida dahil sa sinabihan siya ng ambasador tungkol kay Sharla na tinanong ito kung gusto ba niyang malaman ang kinaroroonan nito. At sinabi ng ambasador na bagaman nasa ilalim na namin siya nakakulong sa ilalim ng lupa sa Lorient at lubos na siyang ininterogahan, hindi pa rin namin natuklasan kung sino ang nasa likod niya. Gayunpaman, may mga agent kaming nagdududa sa kung ano ang nangyari sa kanya at sa mga ahente ng Britanya. At dahil doon ay napaisip ang bida sa lugar ng underground ng Lorient. At ito ay isang lumang militar na nasa ilalim ng lupa at ginagamit bilang isang lubos na ligtas na bilangguan, mayroong hiwalay na mga baras ng bilangguan na itinayo sa kulay abuhang silid upang pagkulungin ng dalawang beses ang mga bilanggu. Sinasabi na ang isang lingguhang pahayagan lamang ang kanilang paraang pakikipag-ugnayan sa mundo sa labas. At ito ngayon ay naging malinaw na sa ating bida na sinabi pa ng ambasador ay, malamang na hindi siya makalabas doon ng buhay. At sa huling sinabi ng ambasador ay naging tahimik ang silid. At pagkatapos ng kanilang usapan ay papalabas na ang bida na sinabi ng ambasador na kanya itong aabisuhan sa next few days. At kanyang i-update ang bida sa status ng proyektong ng unicorn. At ang China naman daw ang pinakamalaking problema nila sa ngayon, ngunit mayroon naman silang sariling mga paghahanda para sa kanila. At sabihan lang ang bida kung kailangan naman niya ng tulong. At nakangiti ang ambasador na sinabi na ito ay gagawin naman niya. At nang nasa hallway na ang bida agad niyang tinawagan si Boy Labo na sinabihan niya na siya ay tapos na. At nakuha naman daw ito ni Boy Labo sagot nito at maghintay lang ang bida sa lobby dahil kukuha lang ng sasakyan para sa kanila. At nang sa labas ay agad na sinabi ni Boy Labo na natanggal na nila ang mga bangkay ng dalawang ahente nang walang napapansin ang sinuman. Na tinanong naman ng bida kung sino naman kaya ang mga ito. At ito ay hindi rin alam sa ngayon ni Boy Labo at kanila na lang munang i-assume na international agent sila na napuslit, ngunit ito ay hindi pa naman sigurado ni Boy Labo dahil ang ito ay haka-haka pa lamang. At tinanong ng bida na kung saan sila pupunta ngayon na sinabi ni Boy Labo na tawagin na lang natin itong Heart Gallery muna. At nagtaka ang bida rito, na tama nga sabi pa ni Boy Labo at may naghihintay sa kanya roon, na tinanong ng bida na kung sino ito at kung kilala ba niya ito, na tanging sinagot lang ni Boy Labo ay siguro, kaya ay napatanong ang bida sa kanyang isipan na kung sino kaya ito, at ano kaya ang ibig sabihin ni Boy Labo na marahil ay kilala niya ito, at ito ay hindi maunawa ang ganap ng bida hanggang hindi sila nakakarating doon.